Kung ayaw mo ng gulo, bibigyan mo ko. Sino kaya yung kasama ni Ruby? Bakit binibigyan ng pera ni Ruby yung lalaki? Ruby? Romeo? Ruby! Sandali! Mahal, saan ka pupunta? Bakit may dala kang maleta? Aalis na ako, Berto. Iiwan na kita. Ano? Bakit naman? Anong kasalanan ko sa'yo? Pagod na ako. Pagod na ako buhayin ka. Mahal, konting tiis pa. Nahihirapan lang akong maghanap ng trabaho ngayon. Nahihirapan? Berto, naririnig mo ba ang sarili mo? Simula nung nagsama tayo, wala ka ng trabaho. Sumama ako sa'yo dahil sa pangako mo na magandang buhay. Pero anong napala ako sa'yo? Ruby, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Pangako, magbabago na ako. Magbabago? Kailan pa, Berto? Pagputi na yung buhok ko? Sa konsumisyon sa'yo? Ruby, wag mo akong iwan. Please. Paano na ako? Hindi ko na problema yun, Berto. Bahala ka na sa buhay mo. Ruby, mahal na mahal kita. Wag mo akong iwan. Bitawan mo nga ako, Berto. Sawang-sawa na ako sa buhay na meron tayo. Ganun na lang ba sa'yo? Hindi mo na ba ako mahal, Ruby? Mahal? Let's yung pagmamahal yan. Gusto ko na magandang buhay. Bakit ganyan ka magsalita? Wala lang ba sa'yong mga pinagsamahan natin? Ha, Ruby? O baka naman, may iba ka na? Kaya malakas ang loob mong iwan ako? Sumagot ka, Ruby! Doon ka ba pupunta sa kanya ngayon? Oo, Berto. Iiwan na kita. Dahil may nakilala na akong iba. Bakit? Anong meron niyang nakilala mo? Nawala ko, ha? Pera, Berto. Pera. Yun ang meron siya nang wala ka. At yun ang kailangan ko. Pera lang ba ang katumbas ng lahat? Ganun lang ba ako kababa sa'yo? Ha? Oo, Berto. Akala ko, kaya kong tiisin ang lahat. Kung nagsikap ka lang sana, hindi kita iiwan. Ruby! Hindi ako papayag na iwan mo ako ng ganun na lang. Hahanapin kita, Ruby. Ruby! Berto? Anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman kung nasaan ako? Anong akala mo? Papayag ako na iwan mo lang ako basta-basta? Ha, Ruby? Pero Berto, di ba nag-usap na tayo? Matagal na tayong tapos. Pwede ba, Ruby? Wala akong natatandaan na pumayag akong nakipaghiwalay ka sa akin. Pwede ba, Berto? Hinaan mo yung boses mo. Baka mamaya marinig tayo ng asawa ko. Asawa? Ako ang asawa mo, Ruby. Nahihibang ka na ba? Kasal tayo. At
At isa pa, hindi yata ako papayag na ikaw lang ang masarap ang buhay. Anong ibig mong sabihin, Berto? At anong ginagawa mo dito? Kailangan ko ng pera, Ruby. Eh di magtrabaho ka. Tapos ng obligasyon ko sa'yo. Kaya tigilan mo na ako. Bibigyan mo ako, Ruby. Sa ayaw mo at sa hindi. Paano kung ayaw ko, Berto? Hindi ko kayo titigilan, Ruby. Kung ayaw mo ng gulo, bibigyan mo ako. Sino kaya yung kasama ni Ruby? Bakit binibigyan ng pera ni Ruby yung lalaki? Yan. Magbibigay ka rin naman pala eh. Uli-uli, huwag ka basta-basta pumupunta rito. Ruby! Romeo? Sino siya? At bakit binibigyan mo ng pera? Siya si... mahal. Siya pala si... Ako pala si Berto, kapatid ni Ruby. Ganun ba? Eh bakit di mo papasukin sa bahay yung kapatid mo? Aalis na din kasi siya agad, mahal. Eh ganun ba? Para saan yung perang binigay mo sa kanya? Nanghihiram po kasi ako ng pera sa kapatid ko. Ang totoo po niyan, pinalayas na po ako sa inuupahan kong bahay. Ganun ba? Bakit? Kinukulang ba yung sahod mo sa trabaho? Eh, nakakahiyaman po. Wala pa po akong trabaho. Naghahanap pa lang po ako sa ngayon. Oo, mahal. Tinutulungan ko siya maghanap ng trabaho. Eh bakit di mo na lang muna patirahin dito yung kapatid mo habang wala siyang trabaho? Para hindi mo na siya kailangan bigyan ng pera. Naku, mahal. Wag na. Ayos lang naman siya. Ayaw po yata ng kapatid ko na patirahin ako sa inyo. Bakit naman ayaw mo, Ruby? Ha? Hindi naman sa ganon. Nakakahiya kasi sa'yo. Ayos lang naman sa akin, Ruby. Dadalawa lang naman din tayo at may bakanting kwarto pa sa bahay. Bayaw, maraming salamat. Kapag may trabaho na ako, aalis din ako kaagad. Yun naman pala eh. Tara bayaw, at ipupunta kita sa kwarto mo. Nababaliw ka na ba talaga, Berto? At dito ka pa talaga titira, ha? Mabait naman pala ang kabit mo. At mayaman. Berto? Oh, bayaw. Bayaw, nakita mo ba yung kapatid mo? Hindi bayaw eh. Hindi ko napansin kung saan siya nagpunta. Ganun ba? Pasabi na lang sa kapatid mo, naalis na ako. Baka gabi na ako ng uwi. Sige bayaw, ako nang magsasabi sa kanya. Sige, salamat. Siya nga pala, hindi ka ba namama sa pagtira mo dito? Ang totoo niyan bayaw, medyo hindi ako nakakatulog sa gabi dahil sumasakit ang likod ko sa hinihigang kong banig. Sige, sabihin ko kay Ruby na samahan kang bumila ng pum para sa higaan mo. Nako, maraming salamat bayaw. Kumusta pala yung paghahanap mo ng trabaho? Wala pa bayaw. Pero may pinupuntahan na akong mga job interview. Mabuti naman. O siya, alis na ako. Pakisabi na lang kay Ruby yung billing ko sa'yo. Sige bayaw.
Berto! Ibaba mo nga yung paa mo, Berto. Nakakaiya kay Romeo. Nakikitira ka lang dito. Pareho lang naman tayo nakikitira sa kabit mo, ha, Ruby? Hinaan mo nga yung boses mo. Baka mamaya marinig ka ni Romeo. Bakit? Natatakot ka bang malaman niya ang totoo? Wala kang karapatan para sirain ang buhay ko. Sira na ang buhay mo at buhay ko nung iniwan mo ako, Ruby. Huwag mong isisi sa akin kung bakit kita iniwan. Dahil hindi ka nagsikap. Sinikap ko naman. Pero hindi mo ako binigyan ng pagkakataon para magbago. Ayusin natin to. Pangako. Magbabago na ako. Miss na kita. Berto, baka makita tayo ni Romeo. Huwag kang mag-alala. Walang kinakasama mo. Umalis siya kanina. Pero Berto, Sige na. Pagbigyan mo na ako. Saglit lang to. Miss na kita. Sabi ko naman sa'yo eh, hindi mo rin ako matitiis. akala ko nga kaya ko eh. Hindi pala. Mahal na mahal kita, Ruby. Mahal din kita, Berto. Pero, paano si Romeo? Mag-isa lang niya dito. Naawa ko sa kanya. May naisip ako, Ruby. Ano yun? Tuloy lang natin ang pagpapanggap nating magkapatid. Anong ibig mong sabihin, Berto? Kapag nawala siya, kanino ba lahat mapupuntang pera niya? Di ba sa'yo? Di, hindi na tayo nahirapan pa. Tama ka, mahal. Total, wala siyang alam tungkol sa tunay na relasyon natin. Kunin mo ang buong tiwala ng matandang yon. Kunting tiyaga lang. At mapapasa atin na ang lahat ng to. Sige. O Bel, bihis na bihis ka. May lakad ka ba? Oo, Bayaw. May job interview kasi ako ngayon. Mabuti naman kung ganun. Ilang buwan ka nang naghahanap ng trabaho. Sana matanggap ka na ngayon. Sana nga, Bayaw. Asa ka naman matanda ka na mag-a-apply ako ng trabaho. In your dreams. Asaan si Ruby Bayaw? Nasa kusina, Bayaw. Saglit lang at tatawagin ko. Sige, salamat. Hinahanap ka ni Bayaw. Bayaw, nandito na si ate. Anong ibig sabihin nito? Akala ko ba magkapatid kayo ni Berto? Mahal. Mahal? Ako o si Berto? Bayaw, mali ka ng... Tumahimik ka! Hindi ikaw ang kinakausap ko! Mahal.
kailangan mo akong magpaliwanag. Hindi ko kailangan ng paliwanag. Ang tanong ko, sagutin mo. Mag-asawa ba kayo, Roberto, o magkapatid? Mag-asawa, Romeo. Pero, hiwalay na kami nung sumama ako sa'yo. Hiwalay? Eh bakit mo pinatira yung lintik na yan dito sa pamamahay ko, Ruby? Hindi ko naman gustong tumira siya dito. Ikaw ang may gusto. Dahil inakala kong kapatid mo siya, ginawa niyo akong tanga. Bayaw, makinig ka muna. Bayaw? Huwag mo akong tawaging bayaw. Wala kang karapatan na magsalita sa pamamahay ko. Mahal. Romeo. Mahal kita. Please. Hindi ko sinasadya ang lahat ng to. Mahal? Kung mahal mo ako, bakit ka nakipagsabwatan sa asawa mo? Lumayas kayo! Romeo, maawa ka sa akin. Wala akong pupuntahan. Dapat inisip mo yan bago mo ako lukuhin. Umalis kayo! Bago ako tumawag ng pulis! Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon, Romeo. Parang awa mo na. Dapat lang na doon ka kay Berto! Doon ka nababagay! Halika na! Halika na! Ano? Masaya ka na? Nawala na lahat sa akin. Huwag mo akong sisisihin, Ruby. Pumayag ka rin na i-sit up natin siya. Siya na nga lang yung pag-asa ko para makaahon ako sa hirap pero nawala pa. Wala na tayong magagawa, Ruby. Nangyari nang nangyari. Saan tayo pupunta ngayon?